Mga boss, meron tayo ditong liempo naman. Magluluto tayo ngayon. O sa mga pala, di pa nakakalimbang yung kampana ko. Pakikalimbang na, okay na, naayos ko na yung seating kagabi na hindi na pambata. Kaya sa mga bago pa lang nanonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bidyong parating. Paano hiwain natin to? Magluluto tayo ng Bicol recipe, adobo sa asin. O ito na mga boss, nahiwa na natin. Maglalagay na tayo ng bawang kasama na balat. Tapos asin. Yan. Tapos kunting tubig mga boss. Yan. Isasalang na natin yan. Adobo sa asin. Tingnan natin mga boss. Kumukulo na. Ayan o. Ang bango ng bawang. Isang buong bawang to. Ayan o. Nasa to? 1 kilo na karne ng baboy. Ayan o. Kumukulo na. Ganda ng kulay. Wow. Ang bango ng bawang. O paano mga boss? Update na lang. Hahayaan lang natin yan mag-evaporate na sabaw para maluto yung karne ng baboy. At nagmagmantika siya. Ayan mga boss, kumukulong-kulo na. Ayan, napakaganda ng sabaw, natanggalan na yan ng scam. Hayaan lang natin yan mag-evaporate ng sabaw. Halo-haloin natin mga boss. Napakabango ng bawang. Ayan, kunti na lang yung sabaw. Ayan mga boss, kunti na lang yung sabaw. Kakain si CJ. Kain ka nito boss. Kain. Hayaan lang natin yan ng machicharon na magmantika. Napakabango ng bawang. Ang dami kasing bawang na nilagay natin. Yun lang, asin lang saka bawang yung ingredients yan sa karne, tubig. Yung iba naglalagay pa na nor cubes, pero optional lang yan. Pero mas maganda ito. Talaga ito yung original recipe ng Bicolano. Wala pa naman mga nor cubes nung unang panahon, saka mga pampalasa, mga seasoning. Yung iba may sili. Talaga sa Bicol, adobo sa asin may sili. Pwede nyo lagyan ng sili to para may konting sipa at kagat-labi. Ako di ko nalalagyan kasi kakain yung bata si CG. Maglalagay na lang ako ng sausawan. Suka, sili, bawang, paminta. Yun naman ang partner nito, sausawan.
Hindi na sabaw, machichicharo na to. Adobo sa ASIN Bicol. Ano sa loob ba ito? So, tingnan na, ang ganda ng kulay na, oh. Hayaan lang yan natin na hanggang mamula-mula lahat. Yung mga bawang napakabango kasi nagkadurog-durog na lahat. Ayan, oh. Pang minuto, luto na to. Mga boss, oh, malapit na maluto. Hindi yan sunog, yung kawali lang na itim na, lakas ng apoy. Pero yung karne ng baboy, oh, napakaganda ng kulay. Oh, bango. Yung mantika nito masarap to pang sangag sa kanin. May lasa na. Sige, paano mga boss? Hainin na natin to. At luto na siya. Ayan, oh, napakaganda ng kulay. Lumalaban nga lang. Tumitalansik yung ano, mantika. Ayan, oh. Wow! Ang ganda ng kulay niya mga boss, oh. Adobo sa asin. O paano? Hainin na natin to. Plating tayo. Mga boss, luto na yung adobo sa asin. Ano, napakaganda ng kulay. O kaya, salamat na naman po Lord sa biyaya na naman sa araw na ito. Di mo kami pinababayaan. In Jesus name. O ayan mga boss, oh. Oh, adobo sa asin. Nagkaka-flex-flex na yung ano, mga bawang. Makasarap. Luto na. Paano? Kainan na tayo. Ganda ng kulay. O paano mga boss? Yung mga nakasubscribe dyan, mag-unsubscribe muna, tapos subscribe uli, tapos click na yung notification bell. Kasi nakapambata na tayo para madali ang pag-click nyo. Okay, thank you.